Dawa, sa lahat pala ng mga pelikulang or na project na na-edit mo na artista si Milo, alin doon yung project na talagang naipamalas ni Milo yung acting prowess niya? Napakahirap ng tanong, Direk JP, sa totoong buhay. Lahat naman... lahat kasi ng ini-edit ko na andoon si Milo, mga favorites ko yan. And mga baby ko yan sa totoong buhay. Lahat ng pelikula, ginagawa ko yung baby passion talaga. And kung marami kang baby, marami kang ini-edit na pelikula, you shouldn't have favorites. So kailangang proud ka sa lahat. Napaka... Nakakapikot ka, Noah. Nakakapikot ka noon ni Akla. Nakikita ako. Bakit ganyan tinatake mo? Showbiz. Ang show. Adi. Nagpaparakot siya sa pag-promo. Ang layo, T. Paano ba si Noah sa totoong buhay? Ate, ganito eh. Yung parang, ganito lang siya, normal eh. Pero ngayon, you know, Direk. Baka may iniingatan na siyang ano, image. Pagbabati lang tayo, hi ma! Ngayon inatake mo, Direk, kung hindi mo mamasama. Bakit? Ewan ko, ti, parang nagbago na ako. Ate, parang sumali ka ba sa Mr. Paul? Yan na yung amat ngayon. Ayun po, Direk. Yung totoong sagot naman ay, lahat naman, in fairness kasi kay Milo, he's a thinking actor. Nakikita ko... Alam mo yung... yung basa ko sa kanya, kapag ini-edit ko siya, alam kong pumapasok siya sa eksena na, ay, pinag-aralan nito yung character nito. As in, parang hindi ko siya nakikita as Milo. Nakikita ko siya as Susan Enriquez. Ayun po. Reporter's notebook yung presentation na yun. Oh, okay. Ate, hindi ko kinakaya yung galaw mo, Ate. Init na init na ako. Diba? Ang hirap. Kasi nga, may mga nilalaban kang galaw, Ate. Kaya ang hirap. Magpakatotoo ka daw kasi. Oo, oh, magpakatotoo ka din. May inaamad mo kami dyan. Punita ka. Pero ayun yung sagot ko, Direk. Parang si Milo naman ay mahusay na actor. Alam ko naman na very reliable actor. Parang feeling ko, galing siya sa maraming acting workshops. Kaya nai-invive niya talaga yung totoong character na hinihingi noong material. Kaya Milo, because of that, I just want to say, I'm so proud of you. Alam mo, nabanggit mo nga yan, Noah, no? Maraming salamat dahil unti-unti ko talaga, habang nagsasalita ka, naramdaman ko. Ate, ganun yung amat mo, Ate! O, go, mag-share na kayo ng ano yung shooting ni Eme. O, go, ikaw na muna, Milo. Kasi, mas marami kang ano dito eh. Siyempre, nangangapapa ako. Ayan, yan yung kilala namin, Noah. Hindi ko minahal. Ako naman namin. Okay, go. So, naalala nyo, no, na parang... O, tiga, no. Napain ko na ba yung radyo dito? Radyo? Ay, may kwento din akong radyo, te. O, di ikaw na radyo muna. Radyo mem? As in, radyo sa shoot, yung gano'n. Ah, okay, go. Oo. Shooting memes mo, di ba, ma'am? Ah, sorry. So, okay, radyo. Go, te. So, eto na. Ay, ganda! Ang ganda! Di ba? Iiyak ako pa lang. Oh, there you have it. Thank you, everyone. Thank you. Ikaw naman, Director Ned. Ayun kayo. Usapang radyo na lang. So, oh shit, ang ganda. Ang ganda, ha? Sabi ko sa'yo. Shoot, ang ganda. Ganda, no? Tapos ito pa, na... Diba? Ganda.
Sigur ko nito, madaling-madali. Oh, no. Para namamayag ko si bakla, ang tagal ng bakla. Eto na, nung nagsushooting, hey, may kayag-kayag na radyo yung bakla. So, yung AD, sumalangit ang kaluluwa ni G-Bird. Ano to, Ilawood to. Kay Dan. Kay Dan. Si bakla natataranta, hey, hawak yung radyo, tawag artista, ganyan. Tapos biglang nagsasalita na si G-Bird. Dalian nyo na dyan! Dalian nyo na dyan! Magpipake na! Ganyan talaga, te. Yes, ganyan talaga? Yes, tapos gumalo. Oh, mag-gumalo. Nandito si Dan, nandito si Dan. Palinig natin kay Dan. Ganyan. Dito, kukwento niya yung ano? Kinukwento ko direct. Sa Ilawood. Kinukwento ko direct din sa Ilawood. Shooting memse. So ngayon, sabi ko, sumalangit ang kaluluwa ni G-Bird. Tinatawag niya na. Sabi niya, on the set na, umalis na dyan. Si bakla nagmamadali. Takbo yung bakla. Ate, nahulog ko yung radyo. Alam mo kung saan ko nahulog? Ilog, ate! Sa ilog. Naalala ko yun. Lahat ng radyo ko mala, tinabul-habul ko dahil. Ilang radyo yun? Hindi lang isang radyo? Ate, hindi lang isang radyo. Kahit ko nga yung radyo nakaganyan. Kasi nga, makikita na doon, on the set na! Ate, nahulog, gumagan yung sabi ko. Kuha ako isa-isa, ate. Habot ako. Nagmamadali na ako dahil nga on the set na at yung radyo, te. Baka umagos nung pinuha-kuha ko, ate. Yun pala, malaman ko, kay attorney pala yun, te. Attorney Georgie. So, ate. So, magbabayad pa ako. So, ngayon ang ginawa ko, ate, abang naka-on the set ni mga artist, pinutuyo ko talaga muna sa Janet. At yung galak. Nakakaltas to sa sahod ko. Pinainit ko muna sa Janet. Dat nilagay mo sa ilalim ng bigas. Yun na nga. Wala kasing bigas din dun, te. Kumapano. Ate, doon pinatuyo ko, inisteady ko muna dun sa Janet kasi nga mainit. So, syempre, kinakabahan yung bakla na nalangin na kasi magkano isang radyo, tama? Oo. Mahal yun kasi ikaw mag-aabon, ikaw yung magbabayad. Diyos ko, sa magkano lang tayo sabi? 7 to 8K. Paata natin dito, ibibigay pa natin kay Atorn. Oo, 7K, 8K isa. Oo, sa generator ko muna pinalagay kasi nga mainit. So, pinatuyo ko muna. Ate, talagang nanalangin. Lahat na ng santo, saan magpapasan? St. Noah, St. Tonette, St. Dan, St. JP. Tinawag ko lahat yan. So, kinabit ko na ulit. Ate, buti na lang tumunog pa lahat. Okay, check! Rinig niyo ako dyan? Nanarinig pa. Buhay, sabay-sabay, tumunog. Yes! Buhay yung radyo. Sumagot yung radyo. Yes! Buhay yung radyo. Hindi ka mababayad ngayon, pero G-Bird, kung nasan ka man, yun pala, piniplaytime lang ako, hindi naman pala kita pa. Hindi naman pala masisipat dahil kasi nga ilog yun. Nagmadali pa. Imagine mo dahil nahulog talaga. Kasi ba't naman ganun ka magmadali? Kaya nga, ba't gumagalaw yung box? Eh kasi yung box nga, yung radyo, hey, kailangan mo siyang alalaha. Ano, hey? Bye direct! Ingatan. Bye direct, thank you yun lang. Ayun, yung ilawod niya. Ayun, yun ang ano daw ang Janet? May mga nagtatanong. Generator, dito. Nasabi ko na, walang net, generator po. Ng taping pag hindi po pwede sa location. Init ulo. Oo. Sa shooting kasi, sa set, kailangan mo ng generator kasi hindi kami nakikisaksak dun sa location. Kasi syempre mahal yun. Maraming mga ilaw yung dala-dala. So kapag nakisaksak kami sa location, sobrang mahal nung kuryente nung location na yun. So nagdadala kami ng sarili naming generator. So in short, genet or genset, generator set. Ganun. Yes. Hindi po ba pero minsan, kapag maliit lang yung eksena, mabilisan lang, minsan pwedeng makiusap dun sa location na makisaksak. Or kung walang budget, ganyan. Mm-hmm. Kung walang budget. Or pipiliin mo na lang yung ilaw na dadalhin mo, mas mababa na lang yung shortage. Tama? Yeah. O, tinatanong ni Joshua, kaalim. So, ganito, pag VVIP kayo, pwede kayong mag-chat sa amin habang recording. Hindi po ba nakukuha sa audio yung ingay ng generator? Pasok PA. Noah. Si Noah. Kasi siya yung nag-edit, maririnig niya. Maririnig. Naririnig, lalo na kapag malapit yung generator sa set. True. Kaya dapat malayo. Correct. Kaya may tinatawag. Dapat malayo. Dapat mga, kaya dun papasok. Yung layo niya, mga 2 to 3. Hindi na jumika. Hindi sa totoong buhay.
dapat yung layo ng generator sa set, mga 2 to 3 days. Hindi, ma, sorry, kailangan kita i-correct. 10 days ba? Hindi, kaya ang gusto ko sabihin naman, kaya doon papasok yung may tinatawag kaming ocular para ma-check yung location. From the root word? Yung mga staff. Only. So dapat sobrang layo. Yung job yun ng assistant director at ng production manager na ipopwesto mo ng maayos yung generator para malayo siya enough para hindi nakukuha yung sound ng generator. Pero malapit enough na hindi masyadong malayo yung kable. Kasi pag mas malayo yung kable, mas mahal. Okay, go. Kasama din dyan yung tech PA. Nag-tech PA ka rin ba, Emilio? Lahat po sa amin sa Star Cinema, tech PA. Set PA. Wala sa amin, set PA. Lahat. Anong mga differences noon? Yung tech PA naman ay manggagaling Pasmawa. Bakit? Hindi ko alam. Hindi, yung tech PA kasi na sinasabi ni Direk JP, siya yung mag-aano. Technical PA, siya yung mag-aasikaso ng requirements ng DOP, yung Director of Photography, yung camera, yung magka-cameraman sa set, sa location. So ikaw, sasabihin niya sa'yo kung ano yung mga kailangan niyang ilaw, mga kailangan niyang gamit. Eh sa amin kasi, lahat yon sa Star Cinema, ikot yon. So, walang tech sa amin, walang... So, lahat yan, ikot ng sa amin yung sa PA. So, yun po ang tech PA, mga requirements ng DOP na hinihingi. Ganda! Yes. Lalo na kapag malaki yung ano project, so maraming PA na naka-assign sa iba't ibang department. May set na naka-assign sa mismong set kung saan nangyayari yung shooting, ganyan. Ano pa? Yes. Post-PA. Post-PA kami. Pumupunta lang kami para ma-check lang yung material. Pero... Mas naka-assign sa editing, no? Post-production. Oo. Yes. So, halo-halo naman siya. Mas may ganun kasi yung mga PA sa TV naman. So, iba-iba naman. Yes. True. Okay, next. Noah. Go direct, Noah. Gusto ko man mag-thank you doon sa mga sinabi ni Milo kasi very enlightening sa totoong buwan. Para nakabasa ako ng isang buong libro sa pagpipelikula. Bago po ako magkwento, may tanong po muna ako sa inyong lahat. Interactor naman pala. Si ate, asok kasi naman pala. Bandersnatch pala. Si ate naman. Interactive. Ano ang tanong mo? Naranasan nyo na po ba yung tinatawag na shooting shot? Hindi pa. My God, guys. Skip up. I'm sorry. Si Milo, ano marami yung naging shooting shot. Ikaw muna, Milo. Sorry, ano nga? I'm sorry, wala. Di kasi ako familiar dyan. Wow. As a virgin. Shota. Eh, yung parang magkakaroon kayo ng something like very romantic pero sa buong duration lang ng shoot. Okay, Milo? Para siyang tinatawag nating taping friend. Ay, hindi. Taping, wow, taping friend. Parang hindi naman eh. Shooting shota ano talaga. Wag mong desisyonan. Kaya nga parang. Okay. So parang, ang sinasabi mo lang ba dito eh, halimbawa, hanggang shooting mo ay from day 1 to hanggang day 20, doon na kami. Yes! Tapos paglabas yun ng shoot, and then... Depende niya kung gusto niyo ma-expand. I know. Yeah, it depends, diba? So, para ganun siya. Sasagutin mo na lang kaya yung tanong ko, Tay. Okay. Kasi hindi mabubuo yung kwento ko. Nilalaro mo kasi kami, Tay. Yes, Tay. Ganda. Ikaw po, direct JP. Your Honor. Narapok talaga yun. Diba? Your Honor, hindi ko na kumalala. How about you, direct Onet? Never. Well, kasi, naging shota niya talaga yung shooting shota niya. Kasi doon lang, Ikaw naman, Noah, kung tatanungin ka at sasabihin mo sa iyo, anong sasabihin mo? Wala naman. Yun lang. Gusto ko lang itanong. Hayop ka. Kasi, ito ka na nga. Buisit. Kwento lang naman doon sa akin. Ha? As in, kasi nangalap talaga. Sabi ko, shucks, wala akong maikikwento sa ano. Sa ang walang kwentang podcast. So, nangalap ako ng kwento na pwede, at least,
mapaghugutan natin ng lesson. So, naikwento sa akin to ng isang matalik na kaibigan sa pelikula. Maaari mo bang pangalan? Di ba dapat eh? Ito ka na nga, kumapit po kayo. Bilis. Nakakapit na. Ito na ako. Oh, wait lang, may tumatawag sa akin. Decline. No! Ang dami. No intermission.